Hello mga Yinians, DCB TV. Pwede pwede sa mga YouTube channel kasi siguro pa video na po ko. Mga Yinians, pwede pala yung itong litasong tila panali sa kasi gagamitin ko yan sa panali dito sa may nabiyak na lagayan na lagayan ng tubig to, yung drum, maliit na drum lang o kaya maliit na daw? Yes, yung ritaso ng mga Yinians ng tela pwedeng magamit. Ritaso yung mga Yinians. Ayan. Gamit ng yan, barina. Portable yan. Pwede dito, butasan. Pag nabutasan ng mga Yinians, ayan, may butas na. Pwede na ipasok yung ritaso ng tela. Ayan. Panali. Sa akin kasi may mga Yinians, pag nabiyak, pwede pong gamitin Paglagyan ng basura. Lagyan tubig to kasi nabitak na, kaya ayan, pwedeng panali yung ritaso ng tela. Tinahi ko ito mga yan, so may tahi ito. Yan, tinahi ko yan, tapos gawin panali. Yans, pwede ko lang gamitin yung ritaso ng tela pang panali. So yans, sa panonood, gusto mo para give sa ng pagkakaligayan. Bye bye mga Yans.